nandito yung mga kabataan ang kasama ko sa pagdadrive namin. Oy, ipakita mo din ako. Ito yung namin, si Burnok. Pupunta kami sa saan yung destination natin mga bata? Sa? Okay. Si Daniela. Anong masabi mo, Daniela? Daniela, anong masabi mo? Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Okay. Narinig mga kabataan. Alam mo yung mga kabataan natin, ito yung pag-asa. Ito si Doraemon, naglalakad si Doraemon, no? Tama natin si Doraemon. Yung mga kabataan natin, yan yung mga pag-asa. Kaya ipasya natin sila kung saan nila gusto. Ayan. Andito si Miko. Yan, tuwang-tuwa si Miko. Miko. Ano masabi mo, Miko? Saan tayo pupunta? Okay. Simulan na natin yung paglalakbay. Paglalakbay sa Baybay Lopez dito sa lugar kung saan. Hello. Hi. Hi kayo. Hello to the future. Balik na tayo. Balik na tayo, sige. Okay. Balik na kami. Balik na kami kasi si Daya kinakabahan na. Baka hanapin yung bike. Ayan na si Daya. Kinakabahan na si Daya. Baka hanapin yung bike. Baka masira. Anak ko, delikado. Malapit lang naman yung sagar. Ayan na. Dito na kami. Maglalakbay kami. Hello. Hi kayo. Hanapin niyo. Baka hanapin. Magalitan si Daya. Delikado. Okay. Abungal si Daya. Hello. Ikaw din, abungal. Sa lahat ng mga dyan, dito sa Baybay Lopez, no? Pahingo. Maglalakbay kami. Si Pahingo.